Inang Yaya, Pinay, Japan. Hello mga chaps! Siya nga pala guys, hindi ko pinapakita ang video na ito para ipagyabang na bumili ako ng MacBook Pro. Kasi pinapili ako ng amo ko kung ano pa ang gusto ko, kung cellphone ba or MacBook Pro. Wow! So, same price lang naman ng cellphone at wala pa akong laptop, pinili ko ang laptop. Okay pa rin naman din ang cellphone ko. So, yun, at least magagamit pa ng mga anak ko. Hello mga kainang! Ngayon mag-unboxing tayo ng MacBook Pro. So hindi dumating to nung Saturday. So dahil busy nga ang inyong inang, ngayon pa lang natin siya bubuksan. Clear ko lang guys ha. Ako, first time ko rin magkakaroon ng MacBook. So, hindi ko rin alam kung ano itsura nito sa loob. So sabay-sabay nating tignan at alamin. Ito nga pala, dapat bibili kami nito ng case ng MacBook. So, umalis kami noon. Sabi ni Amo, pagdating na lang natin tayo bumili sa Amazon. So, pag uwi namin, napadaan kami sa recycle. Tapos nag-check ako, tinignan ko kung baka merong ako makitang MacBook na case. So, sinuwerte tayo. Kano lang siya? 300 yen. Ganito yung orderin namin dapat sa Amazon. So, dapat to nasa 2,000 plus din to eh. So, nakita ko siya bago pa. 300 yen lang. Galing, diba? So, ito siya. Bago pa talaga. As in bago sa recycle. So, may plastic pa siya. Bago talaga. Bagang bago. Talaga na tayo ng MacBook Pro. Tahimik ang buhay ko kasi wala yung mga anak ng amo ko. So, Wow! good timing. So, buksan na natin! Ang ingay ko. Excited! Sabay-sabay natin buksan. Oh my God, kasara ko ito. Nakakita ako. Paano ba ito? Aray, paano ba ito? Di alam, di ba? Bakit pa ginaganito ko mayroon pala dito? Tanga. Buksan na siya. Ay! Diyan! Buksan natin na. Aray ko, hindi na buksan. Aray ko, may pilay na kasing kamay ko eh. Ito na siya! Ipat kaya ako dito. Siguro dito to. Nakabahan ako. Nanginginig? Bakit nanginginig? Yan, ganyan lang. Tignan natin ito. Yan na. Yay! Wow! So, ganito siya. Ito, may plastic siya dito. Ito ko, siguro ito paghihilain siya. Yun, pag ganun siya. Ayun. Ayun na siya. May plastic pa pala. So, paano to? So, mamaya na to. Ito muna. Ito yung
niya, cable or ano ba tawag dito? May tawag dito, nakalimutan ko. Lightning. Lightning, di ba? Sana tama. So, may lightning. Tapos, yung authentication niya, pag gusto niyo ibenta. Mayroon na naman akong ano, dami ko na nitong sticker na to talaga. Ito, sticker. Tapos, yung mga do's and don'ts siguro to. Ito, succulent. Ay, matanggal. Ano ba to? Matanggal. Hindi ata natatanggal to. Charger siguro to. Yung adapter. Yan. Yan siya. Dapat na lang ang adapter niya. Yan. Yan. Ano ba ito sa likod? Natin ko na pupok sa ulo. Matigas. Matigas siya. Ito na tayo kay the main. Ayan siya, guys. Ayan. So, ito bubuksan natin itong plastic. Ano ba ito? Tanggalin na lang ito. Ayun ko sirain yung plastic. Sayang. Ayan. Kasi baka isang lapad din itong plastic na to lang. Paano pagbukas? Ay, baliktad. Tanga. Ayan na, buksan na. Open! Ayan, tapos may plastic siya. Ayan, open agad. Ayun, nagda-download na siya. Bilis. Sayang to, tatabi ko to. Ayun na, English na. So, hindi ko muna to pakikilaman kasi kailangan si Amo mag-ano nito. Pero itatry natin. Ay! Oh my God! Hala, English. Oh my God! Ano to? Ay! Oh my God! Alam to. Kung i-English ko to kasi baka isiset pa to ni Amo. Ipapakita ko lang sa inyo, guys. Bali, ganito siya. Yung logo ng Apple. Tapos, parang meron siya ditong ano, parang goma. Siguro para hindi mag-slide-slide. Yan siya. Ganyan. Ayun lang naman siguro. Napakasimple lang ni Apple. Ganun lang. So, yun nga, mamaya ipapaayos pa natin to kay Amo kasi baka magkamali ako. Nagaan lang pala siya, oh. Gaan lang. Mabigat na magaan. Ano ba? Madali lang siyang buhatin. Mabigat. Ano, sa ilang kilo kayo ata? Baka mabigat pa nga bilbil ko dito eh. So, i-charge muna natin. Yung charge niya dito, yung saksakan ng cable. Ng lightning dyan. Tapos dito, yung earphone siguro yan na ano. Hindi ko alam kung ano yan. So, saksak natin. Hey Siri! Wow! Hey Siri! 書類フォルダ開いて。書類フォルダ。Hey Siri、書類フォルダ。 Hey Siri! 書類フォルダ。待って。もう一回。書類フォルダ？書類フォルダ。書類？うん、書類フォル Hey Siri! 白いフォルダ開いて。Hey Siri! 書類フォルダ開いて。ダ。書類フォルダを開いて。ダウンロードフォルダを見せて。Hey Siri! ダウンロードフォルダ。今の天気は？
Hey Siri, imano. Thank you, ah. Hey Siri, 今日の後はhirap naman nito. Hey Siri. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo kung meron man. Until now, pinag-aaralan ko pa rin kung paano ang tamang paggamit nitong MacBook na to. Hirap pala nito. Ano ba yan? So, yun lang guys. Thanks for watching. Please share, like, and subscribe para lagi po kayong updated sa mga videos ko.